Ay? Upo ka dito. Upo ka dito. Dali na, oh. Gusto niyo? Tayo, tayo. Okay na? Oh, dyan. Sige na. Dalawa kayo. Em! Dali na, Em! Ang tulak akin naman eh. Ayoko na nga. Ay, dito lang. Oh, so makikita lang ng video. Ano? Kailangan susundan pala kayo, ano? Ano? Ah, sige na. Tayo, tayo. Ang lalo na. Ate, dito ko tabi kay AJ. Ay, sige. Lolo. Push.